nauli DJ, yung taga-video. So, gluto ka tinola nga chicken wings and drumstick din sarap ko nananam. So, out from the freezer, so ito ko na dirabi tapos ako yung kanti asin tano DJ asin ka kung pati di manokon. So, basically, tingin mo na kayo na to is to put oil. Just enough, basit laang. Just enough to saute my garlic first, and then my onion, and then lots of garlic pieces. So, if you can see, garlic. Lots of garlic. So, tatai, hindi sa alaan, yaraman na mapanitoy tinola. Amo ko nagsarat-saratan, kasi nga almost nga agpiprito, adat mantika na ato yung manok. Sa konti-kanti danom niya. So, tinola na tisagpaw ko is dahon ng ampalaya. It's also frozen because we get fresh stuff here in Canada. Stop ko kayo nakata. Okay, Peter Melon. Ato kong padamdama ako Okay. After 10 minutes on low medium, I did chicken yung kasi almost cooked. Almost cooked po na. So, mabalin tayo na. Sino kasi tayo? Pagkakalap na kasi asin na. Ay, asin. Apoy. Sarap-sarap. Wala lang kasi mantika niya. Hindi maluto. Narabi tayo tita no kumukunta jay aming ngaraman ti ingredients kumukunta jay karni. Sabihan lang so di sabaw na tinaimas pero pati nananang pati jay karni. Rumumod na yung sarili ng mantika. Nangiwat na yung exhaust fan. Na winter gamin tatta dito. Iso nga. Kailangan exhaust fan. Too cold to open the window.
Ganon. Ganon tayo pasimple ganon. Wala na nila kayo kung sanga dungdung. Ganon. Ano ito, tinaikot ko sa kadalayan. There you go. So, at this time, kailangan tayong tiraman na. So, I'll add, ground pepper. Tapos, halugan tayo until at boil. So, tapos, so, nag-boilan, napalit tayo ikabi ng defrozen na paraya. Nag-fresh ko man, same thing, inside the frozen o fresh na paraya. Bigger? I don't know. Atanin kang gani nga agbo-boil nagruging ag-simmer tapos tinayan ti boiling point nan. So, ito ti boiling point nan nin na atin. Kaya tayo nga ag-boil kasi nagagay yung aming ingredients sa tayo paminta, garlic, onion, ginger, kanya patis, salt and pepper. Pag-mix na flavor na ditan. So, we'll just keep to let it boil. For at least siguro mga 10 minutes. Okay, 10 minutes na. 2 minutes na natin sa pag-boil kailangan. Pero 2 minutes kailangan sila palabas. Pero, medyo na ito nga parya, sabi ni tupak ato yung ginatang ko. Tupak na frozen na parya. Tatang si Filipino store. At ito taco din na niya. And of course, it's from the Philippines. Rosan Petermelon. Package din na Botas City. Frozen. Frozen, pero na yung masla, pero kasi atoy, napukoti pait nan. Napukoti pait na. Ang law na nga na pwede. Ito na pait na, pero ang law na. But enough to put a flavor. Yan tayo ba siya at ito. And awat pa rin lang sa awat na. So good. Right, lakas din. And at this time, since ako boilan, you know when your chicken is cooked, paano pala siya? Pero siguro 10 minutes, 5 minutes na lang. Pero magaling ko ramananon if it's already good. Nagimas. Kurang langan to si patis. Yum. Yummy, yummy. Tinola. Sa malamig na panahon ganito, masarap ang tinola. Fish sauce from natin ang fish sauce product of Hong Kong nasa po kung ito yung patis dati ay yung naga na ito
ingredients na anchovies. Nangyari ito. Naka-taste. Ibang yung ito po hangtong. Ito. Pati sakto lang I'll put the fish sauce once I put all the ingredients. Tapos i-add ko lang to season to taste. Ay, tayo na po ito yun eh. Hindi na po eh. 4 minutes na na. 6 minutes. 4 minutes pa. Remember, insutake nga nakabaybayag ating manok. So, before I put the water, sunan, almost cooked. It just need to be cooked from inside. Sinabayag iso na nga insutake. O, 10 minutes at kay Sony. At ang kinakita nga Baguio beans. I-direct me. So nga, kapit ko lang ang masayang. Super niya na to. Baguio beans. Hindi para yan. Okay, nasitin mo na yung tinola. Tuk-tuk lang kasi kasi remember ang palaya is already frozen, so burokan manan kami parehatas na luton. Okay, maapoy ni exhaust fan ng tanagniwan. Lang siguro at yes. Nire-regat mo na-overcook lang na. Watermelon leaves. Emerson.
Korea tayo ako. Ayan, napapait. Life's challenges, wala tayo din. Life's challenges makes us better, not bitter. Pagkaklaan yun. Tapos na yun, nakasit. Since nagikabilak ti gulay, adi raman na tatay. Kailangan ko na yun ng tipatisan. Patis or what called fish sauce. And then ako naging mas nagsinapat yung pait, DJ ginger taste. Naluton. It's already cooked. Naluton. Ito manlapong. Wow. Yes. Manok. At ito finished product pa yun. Nagimas. Mas asok. It's good for winter days. And it's healthy for you. Yung ampalaya, it's not good for people who have diabetes. Okay. Until next video. Lutuang kayong tumanang ti adon. Okay, bye-bye.